Hi guys, this is me Lilay at ngayon ituturo ko sa inyo kung paano i-connect yung external mic nyo sa inyong smartphone. So, yung iba nakakabili sila ng external mic na ganito yung jack, 'di ba? So nakikita nyo, dalawang rings lang siya. Kung nakabili kayo ng ganitong external mic sa Shopee or sa online shopping, so hindi siya gagana sa inyong smartphone kasi yung dapat na jack na ilalagay nyo sa smartphone nyo ay ganito. Yung parang sa mga headset, yung may tatlong rings. Yan. Nakabili ako ng external mic. Kaso, yung nabili ko ganito. Dalawa lang. Ang pangalan ng jack na to ay TRS. Meaning, dalawa lang siyang rings, no? So, ang gagawin natin, magdi-DIY tayo ng TRS to TRRS. Ito yung TRRS. Okay? So, para yung microphone mo, external microphone, like ganito. So, nabili ko lang to, 6 pesos, flash deal. So, gagana siya sa smartphone nyo. Okay? Una, kailangan nyo ng mga hindi na nagagamit na headset. Like, yung mga may tip na ganito, kailangan natin to. Kuha lang kayo ng mga headset nyo na hindi na ginagamit kasi puputulin natin yan. Yun lang yung kailangan natin. Meron akong headset dito. Pinutol ko na siya dito. Dito. Yan. So, ito, pwede mo na itong itapon kasi hindi na yan magagamit. So, ito na siya. So, makikita nyo, yung ilang headset, pag binuksan mo yung wire na, may 4 na wires. Okay? So, itong 4 na wires. So, isa, ito yung ground. Yung may copper, yung parang gold. Tapos, itong red, para ito sa microphone. Okay? So, yung dalawa na excess, ito, hindi na natin to gagamitin. Kaya itong dalawa lang, itong gold, tsaka red. Okay, so may mga instances na yung mga ganito, meron silang coated sila, no? Coated wire, kaya mahihirapan tayong i-contact sila. So, ang gagawin natin ay, so ikikiskisan natin siya, kiskisan. Para naman lalabas yung talaga yung copper wire. Isa lang. Ganun. Para sure rin, gamitan natin ng apoy. Char. So, yan. Ito rin. Yan. So, wag niyong patagalan kasi yung mangyayari, magagabok siya. Alam niyo yung gabok? Hindi na siya solid. Char. Okay. So, once na natapos na yan, okay. So, tapos na yan, kukunin na natin yung ating external mic na gagawa natin ng DIY. Okay. Okay. So, ito yung bagong binili kong external mic. So, nakikita niyo naman, yung jack niya, TRS. 2 rings lang. So, ang gagawin natin, so, puputulin natin to dito. Okay? Sobrahan na lang para kung sakaling di gagana sa inyo, char, pwede nyo ibalik. Okay? So, naputol na. Yung niya. Yan. So, kikiskisan ninyo ito para magkaroon ng contact sila. Para may chemistry. Char. Okay.
Okay, so ngayon, iti-test muna natin siya. Okay, so yung red, positive. Yung black, negative. Tapos, go tayo sa temp. Okay, times 10. So, ito try natin kung gagaan. Ano siya. Dapat i-try nyo rin. Okay. Ito pala yung iti-test natin. Char. So, pwede rin kayo magpatulong sa papa nyo or sa mama nyo or sa mga uncle nyo para magkaroon kayo ng guide. Kasi ako, nagpapaturo rin ako ng sa papa ko. Okay, so, tapos na mag-test. Char. Parang nasa school lang. Ito yung sa headset. Tas ito yung sa microphone. Okay? So, yung red, i-connect mo sa red. Tapos, yung gold or yung copper, i-connect mo sa copper. Okay? Okay, so, gagamit tayo ng soldering iron. Tsaka ito. I-connect natin to. Yeah. Ito. Yeah. So, red sa red, gold sa gold, or yung copper. Okay. So, ito na siya. So, isa-solve na natin. Okay. So, isolda nyo yung bawat isa. Char. Yung red, tsaka eto na siya. Yan. Ito sa gold at ito sa red. Sige. Titest muna natin. Okay, so ngayon testing muna natin. So, ito yung iti-testing nyo. Tapos, yung red tsaka ano. Okay. So, kikis-kisan muna natin. Kasi, so, meron pa siyang mga coats. Itong coating niya. Kaya mahirap siyang i-contact. Okay guys, so iniba ko ulit yung pinutol ko yung headset kasi
Ang liit na ng copper wire niya. So, ibabalik ko lang dito. Contact. So, inulit ko. So, okay guys, iti-test natin kung gagana siya or hindi. Okay? Okay, so tinanggal ko na yung microphone ko. Hindi na siya naka-plug. Okay? So, susubukan natin tong ginawa natin. Sana gumana, no? Okay. Yan. Hello? Hello? Gumana ba? Hello? Hello? Okay? So, gumana? Gumana. Char. Okay, since kaka-check ko lang ng video tapos gumana siya, no? Gumana yung ginawa natin, no? So, ngayon, iti-tape na natin siya para naman may protection or shield. So, gagamitin natin. Black tape. So, ito siya. So, shout out nga pala sa papa ko na nag-tutor sa akin. Char. So, di nyo na kailangan pang bumili ng TRRS adapter, no? Pwede lang kayo mag-DIY, pero yun nga, dapat kang maging sa time mo. Tapos, gusto mo magpa-guide sa magulang mo, pwede yan. Iti-tape ko muna to ha. So, wag nyong i-combine. So, pag nagti-tape kayo, dapat isa-isa. So, gold, red. Tingnan mo yung gold. Yung cover. Dapat yung flash na to. Okay. Yan, ang dami na niya. Okay. So, ngayon, iti-test natin ulit. Ito na siya. Ipa-plug ko dito. Hello, everyone. It's me, Lilay. Did you hear? Here? Yeah. So, mag-iisip mar tayo. Tsak. Narinig niyo? Narinig niyo ba ako? O hindi? Kung hindi, mag-subscribe button na kayo. Hello? Okay? O, good ba tayo? Okay. So, kung narinig nyo na at gumana sa inyo, gumana rin sa akin, well, mag-subscribe na kayo dyan at i-like nyo na. Okay? Para naman, char. So, maraming salamat sa panonood. I hope na meron kang natutunan at share mo rin sa ilan, no? So, yeah. Thank you. Baby, my love will come back someday, but only heaven knows. Maybe your hearts will find a way, but only... Yan, di na umabot. Thanks for watching.